Yo, what's up mga ka-human and people? So, magiging ba kami music video? Ini ang music video min kanta mi kang. Anong kantata? Anong kantata men? Ika lang ang padangat ko. Yo, ikaw lang padangat kay ba ang Open news. damn. So, abanganin dun eh. Siguro mainit ang music video kaysa sa BTS. So, let's go. So, G. So, what's up mga ka-human people? So, nahiling manindo ang pinakamalupit, tumirada. Nahiling nindo ang mura moves ni Slow J. So, abangan nindo niya. Suportahan. Iba man. Shit, fuck you. So nahiling manindo mga human and people sa mo yung pinakamalupit na galawan. Puri nino niya, hindi sa libmanan, kami lang kayo nagigibo men. Kami lang ang mga org sa libmanan, mga robber, R&B robber, kami lang yan, why ba? Kaya sa mga nag-rap dyan, dagos din yan. Plastiko na no. Diba? Pero, seho. Hey. Yo, what's up? Abanganin doon niyo, men. Siguro pag na-upload niya tapos naman. Buray may pipip. Chee. Yo, abangan nindo ni malupito na music video me. Syempre kay bang ko ang Obi Music, si Hensky. Yeah. So abangan nindo music video ngini. Syempre may inot ang music video kaysa sa BTS. Salamat sa dagos sa suporta nindo mga ka-human people. Yes, I'm back na naman sa Slow J. Nagbabalik ang good vibes ta. Abang-abang lang kamo ta. Dakol pang iluluwas na katangahan, katarantaduan, kaugmaan, kaplastikan sa buhay. So, cheers!